Hello mga karusi, mga karusi moto. Andito tayo ngayon sa sa may Rusi Branch Lingayen. Dito tayo pick upin yung yung pinaplay natin sa Rusi Binmali, no. Gaya ng sabi ko, ang ginamit natin dito is G-Gibbs, no, sa GCash. Bali 10,875 yung bilang natin sa G-Gibbs, no. Tsaka meron tayong monthly in 12 months 1,200. Advance natin ng 5 months kasama yung down payment doon. Dito natin pick upin sa Rusi Lingayen kasi walang available doon sa sa may Binmali na 125, 150 at 175 lang andun sa Rusi Binmali branch. Tara, tingnan natin mga karusi moto. Paring Gerald, gumawa ng kasama si Ningning dito. Kaway Kaneng! Ayan, kasama ko si Ningning saka si Paring Gerald. Ito yung kukunin natin yung kulay red. Ito. Ayan, Rusi na kulay red. Ayan, i-review natin ito mamaya pag makuha na natin ito. Ito yung natin. Yung kulay red na napili natin na TC Macho 125, no. Ulitin ko mga karusi moto, no. Ang ginamit natin dito is G-Gibbs ng GCash, no, kasi wala pa tayong pangkas ngayon, kaya salamat GCash, no, kasi nakakuha tayo ng motor ng Rusi. At salamat din sa Rusi kasi in-accept na yung GCash dito. Okay, mga karusi moto, salamat sa panonood. God bless you mga karusi. Keep sana sa buti ko talaga. Bye bye mga karusi moto.